So ito yung rack of ribs natin. Bali, iwa-iwalay siya. Tapos, yung likod ng ribs, kailangan nyo lang tanggalin to. Yung part nung dito sa mga likod niya. Kailangan nyo lang tanggalin. So, balikan ko kayo pag pakukuluan na. Dalawa, no? Ano natin itong mukbang na to? Mukbang ba matawag to? Ito yung pagkain. Kasi baby back ribs. Recipe ng mama ko to. I got bread knife. Ano tayo, gumawa akong gravy kanina. Tsaka mayo. Yung iba kasi na kinakamay talaga siya. Kaya may bandang may walay na siya. Fall off the bones. So yung buto niya, tatanggal agad. Sarap. Sobrang lambot. Nahulog na yun. Sasaw natin sa gravy. Buti na lang gumawa akong gravy. Ano na kinamay ko. Dumikit yung ginawa natin sauce doon sa buto. Hindi caramelize na siya. Ito may tissue dito. Kanin ako dito. Ito tayo ng mayonnaise. Nagkita pa din. Gravy. Yung sa gravy, di ko na sinama yung paggawa. Pero siyang American style na ribs. Ganito yung sana, ginagawa ng mga black people. Bali sa nila, Sunday barbecue. Yung tawag nila dun. Lifestyle nila yung gano'n.
Kaya makita. Hindi ka nagpo-focus. Sausaw natin sa gravy. Okay, sa mayonnaise. Mayonnaise. Kulang na lang dito na broccoli and cheese. Tapos macaroni. Pakuha na kayo dito. Kunin natin to. Slab. Sobrang yung lambot. Para siyang nagiging strands na. Actually, pwede mong gawin burger. I-pull out mo lang yung niya. Luto ng gravy? Kuha na dito. Recipe ito ng mama ko eh. Bali, ketchup, paprika, paminta, salt, sugar, tsaka soy sauce. Di ko na siya nilagyan ng kalamansi. Masyado na kasing acidic yung ketchup sa tingin ko. Pag raw tasting mo yung ketchup, may natural acid na siya. Natin ulit para may pang thumbnail ako. Wala tayong hot sauce. Gusto na yung hot sauce eh. Mayonnaise na lang. Parang yung Texas Joe. Ganito rin yun eh. Kaso yun, steakhouse yun. Parang barbecue style. Almost 2 hours of cooking. Niluluto ko to, amoy eh. Amoy New Year o kaya amoy Christmas na sa bahay. Ito yung mga luto pag may Hindi mo tayo niluluto pag normal lang na araw. Naubos na natin yung second rib natin. Sarap. Kunin natin ito last na natin. Gusto ko na mayonnaise. So yan. Salamat sa panonood. Subscribe kayo. Shoutout sa mga loyal viewers, sa mga since day one supporters. Shoutout sa inyo lahat. Try natin tuloy-tuloy pa rin yung upload kung may content. So yun. Sana i-try nyo rin tong recipe na to if may birthday sa inyo or event or pang gift nyo lang or sa barkada. Sulit siya. Sarap. Kapartner lang nito dapat is patatas, french fries, corn on a cob, or veggies like broccoli or cauliflower, I think. Lechugas, pwede rin naman. So yan, maraming salamat. Peace out!